Ayan guys, 1 week na nila. Pili. Pansin lang natin yung ano ni Billy. Ito pa. Hangga. Counter na ba kayo ng ano, nagsugat na batok ng kitten kasi dahil sa kakalipat niya. Ito, nagsugat to. Lipat kasi ni Belly. 4 sila guys. 1, 2, 3, 4. And ito, lalaki ito. Babae yun. Babae. Nakakadidi na sila lahat. Ito dati, akala ko puti. Akala ko talaga pure white. Pero, parang hindi. Para siyang kulay ng Himalayan. Ito, solid white. Ito, kaliko. Kasi may puti siya. Ano. Pero, mas matingkad lang yung black niya. Pag sa likod, pag makikita mo, ano siya, dalawang kulay lang. Orange and black. Pero pag sa may leeg niya, mayroong white. Ano? Hindi na. No. So, ayan sila. Cute. Ito, buti itong nasugat. Talagang dumedede. Talaga. Siya lang naman yung nasugatan. Siya naman yung may sugat to. Pero dumedede naman. Parang hindi niya iniinda. Ito pa naman yung mabalahibo talaga. Ito yung pinakamabalahibo. Sunod yun. Tapos sunod ito. Tapos ito ay hindi ko alam kung mabalahibo. Mabalahibo din. Dito makikita sa buntot eh. Balahibo din pala. Hindi ko lang masyadong makita kasi parang brown yung kulay niya. Tapos itong tenga niya nagbablock. Yun si Belly.
natutulog naman na yung anak niya. Ano, Bailey? Hi, chickens na. Chickens na. Chickens na, Bailey. Bailey. Chickens na, chickens. Chickens na. Kaya akong mag-chickens eh. Dapat ganyan din sa'yo yung buo ng baby mo, Bailey. Chickens. Tingin ka, Bailey. Bailey. Uy. Cute. Bailey.